Okay, ready up ni Rose Gigi. Uh, this video is all about tutorial in airbrushing. So, isa-isahin muna natin yung mga kakailanganan nating tools and equipments. So, syempre kailangan natin ng airbrush. Mamaya isa-isahin natin yung mga parts. So, kailangan din natin ng compressor, air compressor. Medyo ano na to, vintage na. Ginagamit ko to since 1996. So, ito pero working pa rin siya. So, kailangan natin ng canvas para sa practice. Then, inks. Nasa water base, okay na yun. So, ito na yung hose. Ito na yung hose natin. So, attach natin dito sa ating compressor. And then from compressor, touch muna natin itong ating water trap na bulb. So, ito dati hindi ako nagamit dito pero malaking difference kung gagamit kayo nito kasi hindi mahaluan ng tubig yung ink nyo na nakaload na sa airbrush. So, importante siya. Kasi yung moisture na gagaling mismo sa compressor papunta sa hose, then papunta dun sa loadan nyo ng ink. So kung wala nito, mahahalo ng tubig yung ink nyo. So galing dito sa water trap, kabit natin yung bulb, then papunta sa ating airbrush. So ayan na. Itong airbrush nabili ko lang online. So dati ang ginagamit kong airbrush is Badger. Pero since medyo may kamahalan, buti na lang merong alternative sa online. So ang package nitong airbrush kasama na yung extra nozzle, 0.3 mm yung size niya. Then may kasama na din siyang secondary na needle cup. Importante rin to. Then ito pang drops, pang dilute ng tubig. Then wrench. Pag lilinisin niyo yung nozzle, so kailangan niyo to para matanggal yung nozzle. Then meron din tayong extra needles. Sa pagbili ng airbrush, hindi naman necessarily na double action or single action yung bibili nyo. Importante is yung needles. Kasi siya yung magko-control ng buga. Yung labas ng ink doon sa nozzle. So, itong extra needles ay 0.3 at saka 0.5. So, ayan. Testingin natin. So, paano ba i-operate ng airbrush? Sa una, medyo may hirapan, pero once nasanay ka, ito talaga yung pinaka main control niya, yung lever na to. So, once na pinatest nyo pababa, pag pinatest nyo pababa, lalabas lang sa kanya is yung hangin na galing sa compressor.
So, pag dinuro nyo, pabalik, patras, so doon siya lalabas yung ink while pressing down yung lever. So, ganun ang ano niya, ganun ang theory niya. So, press down yung lever, then draw backward. Press down, then draw backward. So, meron tayong adjustment dito sa dulo. So, ang use nito ay para makontrol kung hanggang saan mo lang gustong uh, ma-drive backward yung lever mo. So, kung pwedeng half lang, or kung gusto mo isagad, yan. So, loosen mo lang to counterclockwise. So, yan. Needle cup. Try natin ngayon yung with needle cup. Practice muna kayo ng line.